Hello, good afternoon. Hindi ako karon sa One Chai Market. Ko ipakita sa inyo. Air condition ni siya nga wet market. Entrada na mga prutas. That one. Prutasan. Yeah, there is isda. Isda. Wet market na siya. Pondok-pondok. Oh. Hello. Na pinakamahal. Fresh. Ano sa na ito? Crab. Fresh. Ay, ang tato na siya. Kalimot ko. Oh, ito lingan. Patunay yan na talagang mangisda sila nga doon sa Pilipinas. Kaya wala na diri sa una 15 years ago, wala na diri sa Hong Kong ang tulingan. Ang mga isda is ganon. Hello. Sao na lang. Ano siya? Paborito na sa inchik. And this is my favorite. Chup. Kena. Kita naman mga gulay. Gulay. Gulay yan. Ako nga Lubera. Pero wow. More fish. Ano yung famous na isda sa inchik na steam. Para pang steam na nga isda siya. Na siya. Oh, Ginoo. Look at that. Seriously. Hello, kaluoy. Hello. There's more here. Oh, kaluoy sa isda. Na ilang mga isda diri sa unang panahon. Kana. Manas niya isda. Wow. Ang Pilipino na malit dire. And here. Hello. Kani murag mga bilasa na ni siya dire. Mga dubok. Saan na imong tinda manang. Kani mauna siya ilang steam sa mga inchik. Wala siya ng isda. Sa water. Fresh water. And kani siya mga frozen. Okay.
Let me see. Carne. English sa bata. Okay. So, let's go out. Ano siya kasi itatagpuan. More gulayan. More gulay. Ilang gulay. Ito po green na zucchini. Para sa ako ang gulay for tonight. Where is it? Nangita kong balanghoy. Wala balanghoy. Okay. Pasagawas na Okay. Ano siya, zucchini po ni, but then I don't like this. What do you put on? Konting kahoy. Wala. Okay. Gawas na papaingon sa ano siya. So guwa na ta papaingon na po sa wet market. There is a gawas. This is the real thing.